Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga kamote. Wala na akong makakalaban pa dito. Kailangan ko nang lumipat sa mundo ng mga halimaw. Kamote 1, Kamote 1. This is Kamote 2. P24 ito lang sapat na. Is now eliminated. Over. Loud and clear, Kamote 2. What's your status? Nandito ako sa bangin. Pinupulot ko yung mga kuko ko. Nawala pa yung isang paa ko. Over. Copy, Kamote 2. Sa ngayon, hindi mo na ako makakatulong magpulot ng mga kuko mo. Tsaka, huwag mo nang hanapin yung isang paa mo. Tutubo lang yan. What's up, it's your boy Benny Parody. So ngayong araw kakaiba ang rides natin dahil makakasama natin sila si Ganis Moto, Lash Moto at Fighter Moto at iba pang mga bikers. So mga big bikes to, bakbakan na, let's go! Woo! Masyado silang mabilis mga idol, naghuli natin! Dito tayo, mga ngamuti tayo dito. So, si Idol Lash, nabutan natin. Big bike ko. Grabe ang ganda ng tunog. Go, go, go! Tara. Overtake tayo. Let's go! Ano? So, nandito na tayo sa Marilaki, Manukan. Ayun o, dami palang tao dito. Tara, diretso tayo, diretso. Opi, ako ni Pakboy, lusot! Kamote! Gagi, ang bilis si Idol! Ayun, nasa unahan sila, si Idol Ganis.
Ayan, bibilis nila oh. Tara, tara. Ayan, mga lodi natin. Let's go! Yun. Si Idol Rakas Moto, si Idol Fighter Moto. Yun oh. Let's go! Woo! Grabe. Bibilis na mga ano na to. Sakay tayo ng konti dito. Yun oh. Waaah! Di na kasunod si Insan. Tawagan mo natin. Kasi kaming dalawa yung kasama sa pagbiyahe. Kailangan kasama kami pagdating. Hintayin lang natin. Nasa Marilaki pa daw siya. Lumuwag daw yung ano niya sa side mirror. So nandito na tayo sa ano, venue. So nauna na sila sa atin kasi may hinintay pa tayo. Yan, dami na pala dito nakapark. Saan tayo dito papark? Kaya dito ng mga motor oh. Si Idol na wala sa akin eh. Carla, hindi na si Ma'am Rush. Oh my God. Hindi nga mamalaglag yung phone mo. Picture. Picture? Ay, kasama ba kami? Ay. The song is that's the song. Sira ka na picture ang ito. One, two, three. I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Once you let me go, no you never come back. I'ma be the best that you never had. I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Once you let me go, no you never come back. I'ma be the best that you never had. Ain't nothing in this world that's stopping me. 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 I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Once you let me go, no you never come back. I'ma be the best that you never had. I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Once you let me go, no you never come back. I'ma be the best that you never had. Ain't nothing in this world that's stopping me. Ain't nothing in this world that's Sasayaw sa kulog at ulan, iikot. I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Once you let me go. Humawak ka sa'kin, sundan aking hiling.